Wala isang may tao may integridad at hindi po siya, wala pong bahid ng pagsisinungaling sa kanya. Kaya isa po siya sa mga nominees for the Integrity Award. Yeah, ano dahil sa Integrity Award, napaka-power. Kami yung selfie. Yan, si Paul. O yan. Integrity Award. May basa ka pala. Ay, si Mariel pala. Si Raquel. No. Yan si Fred. Bye-bye. Transfer na ako mga pics. Tabisan po na natin. Yung application po na natin. Ano dito si Joel? Sila yung ito yung nilook forward mo. Namin ba kayo sa office? Ano pa maglalaro?
Pareho kalaban na lang. Sino? Ay. Tuloy tayo. Ay, kayo magkasama. Hindi kayo dalawa. Ay, kayo mag Gusto mo maglalaro? Sino? Nakailaw lang. Sila muna. May raketa sila. Ayan na oh. Ay, wala ka nung akad. Ming, ilan na kayo? Ilan kayo maglalaro? Wala na isa? Ikaw ka? Siya? Matapin na kami niya, sir. Adwa. Adwa. Di kami ito. Sangkado kayo. Yapin ba ini? Wait, no kayo na ako. Ayak ba? Ito. Bakit napunta dito? Hey? Yabang ng guts eh. Kenik mamuso. Yan, yan, kumaya. Nice game, Juan.